For today's video, ipra-prank namin ang aming isang kaibigan. Kunwari lang, ipra-prank namin siya. Amin siyang ipra-prank, bubusay namin. Bye-bye. Ano ni meron? Napakanda mo. Ibo manggi. Gamay ra magkani manggi. Baga mo lang gitutupranan ko anong tanom. Ano nga ako nagyakan? Nagyakan ako. Oo. G, nagyakan ko na ako, G. Dik nga umarami ito. Namatay ng tanaman eh. Lakihat. Yawa bigay mo pa nga debat kan bay sa lido bay. Oh. Kasi para kay mo. Iya, wag ka. Nahulog ng Iyo, cellphone. una. Ha? Yan saan man nato ani ron. Papakamata ng tanong. Nga mo niya itong gi. Natog mga konsumo, pagkaon, pag-computer. Ano? Ha? Kasala ka na yun? Pag-ulit ko lang ang yan, nakakasala ka na yun. Wala ka. Wala ka. Ay, kang pakimdam mo at pagdidilig. Dilig na, nidadamo. Ayaw pag-alang-alang ito. Di ba rin namin mo dito, importante daw, matapos pa kayo ng mga tanong. Ha? Ayaw ka kulbat tubig. Kaya mo at tubig nga di. Tubig ang atong tanong. Para sa isa ka! Di ay naligula! Agjawag, aganayag, aganay. Aganayag, aganay. Aganayag. Guti ay lang kinitaan ba? Katawanan ko ngayon. Katawanan ko ngayon. Agdawa, ganay, aganay. Shout out na, shout out ni Muyab. Shout out, shout out. Shout out kina. Kanay. Kinita na Kanay. ang balhas diri. Pinasuan ni Duno. Imbis wala tayo balhas ba? Kinintahon. Ilang tulong balhas na kita guys. Pinawisan siya guys oh. Gingkol ba ka pa rin, gingkol ba? Yan man, nandun yung kanya. Kuan ba? Yes, dali gihap. Nan man ho. Hey guys. Bigla, gibalhas good guys. Wala guys, wala nang gibalhas guys. Pinawisan bigla sa guys. Akala niya pinagalitan siya pero it's a prank rade ay. Sa prank lang yun. Guys, huwag niyong kalimutan ang aking YouTube channel, Kenji Lago Cornelius nga pala. Dito. Pakilike and follow and subscribe sa aking YouTube page. Pag dito pa lang ka, nagsabot na kami nga, prank nato si Bududut. Jo. Panik ako. Guys, sa susunod na video, bye-bye!